Hi guys, for today's video, I'm going to show you how to make this or how to use this and how to make your chibi a bit more longer. You will be needing FADC clay. So binuksan ko na siya. I opened it already. Let's start. Blend it. We will blend this one. Dahil mainit kasi, nag-dry na siya kagad. Dahil mainit ito sa area namin. Diba? Pwede nyo pa siyang i-press kung gusto niyo ng mas mahaba. So yan, nag-dry up na kasi siya dahil medyo mainit dito sa amin. Mabilis siya mag-cure. Pwede nyo pa siyang i-press kapag gusto niyo ng mas longer or mas needed nyo mas longer, and ito lang yung molder na hawak nyo. Very useful naman yan. Hindi mo kailangan maghanap ng or bumili ka agad ng malalaki. Pwede naman magamit ko anong molder na available sa'yo or yung kasama sa akin. See that? So kahit paano nagkaroon siya ng few centimeters pa. Pwede mo rin siyang hatak-hatakin. Pwede mo rin siyang dagdagan pa sa back part if ever you wanted a longer one. Ito ang cute nito eh. Yung isang ginawa ko, nilagyan ko siya ng cleavage para, sorry. Cleavage. Ang cute niya.